Magandang araw sa inyo mga paps, welcome back sa ating vlog. So yan, wala nang intro, naligaw na nga kami mga paps, di namin alam kung saan kami dadaan. So labas muna kami sa gubat at di namin alam daan. Pero tuloy pa rin kami mga paps at hanapin namin ang green lava. Sa wakas, green lava. Ligaw-ligaw na kami, dito ka lang pala. So papuntang green lava na to mga paps. Sa katotohanan na, Bal! Totoo na ini. Totoo na ini. Totoo na. Green lava na ini. Ayan o, may sign na. Tinasyong. So yan mga paps, dito na tayo sa taas sa green lava. So yan, pagdating nyo dito sa taas, makita nyo agad tong I Love Albay. So makita nyo yung mga flowers. So bibidyohan natin dito lahat mga paps para makita nyo sa taas. So nagbago na siguro yung daan dito. Kaya medyo naligaw kami kanina. Bidyohan muna natin. So enjoy nyo muna yung view. Ito yung dating namin, sunrise. Yan, kakalabas lang. So punta tayo doon. Let's go. I mean. Alright! Asyong in the house. Yes! Okay lang ba yung mga aso? Puting nakal kaya Ayam ito, dakuluno. Ito pa minuda ko lupang ayaw mo. Asyong. Yes. Laging present. Alright! Kunin lang namin yung gamit, tapos punta na kami dun kina Bal. Sunod na kami dun. So yan, photoshoot tayo mamaya kung saan dun maganda sa Mount Mayon. So kunin muna natin yung gamit. Ito nga pala mga paps yung setup namin dito. So nagluto kami ng pansit. Dati nang luto yung pansit, ininit lang na lang namin mga paps. Yun, nakahanap pa nga tayo ng kalaro. Ito yung aso na sa green lava. Yan, sobrang kulit niyan. Siguro gutom, hindi pa kumakain. Kaya sunod ng sunod. O, diba? Kahanap pa nga ng kalaro. Sheesh. So yan, chill lang sila dyan sa likod habang ini-enjoy yung view ng Mount Mayon. Sobrang lapit na yan dyan mga paps. Sobrang lapit na yan dyan. So kung andyan kayo mga paps, makikita nyo na talaga yung dinaanan ng binuga ng Mount Mayon. So makikita nyo yan dyan mga paps. Tapos na nga pala kami kumain, kaya chill muna kami at ligpit muna. So ito, naglalaro muna si Kel, tamang swing, tamang usap-usap. So ini-enjoy muna namin yung view dito sa taas mga paps. Sobrang ganda kasi. Sobrang sulit mga paps dito pagdating nyo sa taas, kahit ganun yung daan, naligaw-ligaw na kami. Natapos lang namin mag food trip mga paps at playground. So enjoy muna si Kiel. Yan. All goods naman dito, maganda. Pero medyo mataray ata yung bantay dito mga paps. Mukhang galit yung bantay dito lagi Pero okay lang, all goods pa din. Hello friend! Okay. Yung drone na nas. 1, 2, 3, go. Kasi nagalimutan mo. May sound mo tayo. Nakakuha pa nga ng kalaro si Kiel, si Ninong Jonas niya mga paps yan. Sobrang kulit. Pasaway na tong batang to. Nagsidatingan na din nga pala mga naka-ATV dito. Photoshoot, tapos na. Yan ang tatlong model natin. JNK Bado. Let's go. Kakatapos lang namin mag-photoshoot nitong mga product, mga bagong gawa ko. So yan, pack up na kami kasi medyo mataas na yung araw, mainit na. Kaya pack up kami kasi babalik na kami ng Legazpi. Konting relax lang naman ang kailangan namin. So sama-sama kami lagi. So masaya yan mga paps. Kung gusto nyo mag-join, wala namang problema sa mga tropa namin. Welcome na welcome kayo sa mga trip namin mga paps. Yan, pabalik na kami sa baba mga paps. Yun, balik na naman, trabaho na naman. Trabaho, mga guardian. First time makadigdi. Ako first time ko makadigdi. So yan, balik na kami mga paps. Si Kiel andun pasaway. Kami umuwi mga paps. Picture muna kami dito sa may green lava. Nag-drive ka dito ng brum brum mo? Opo. Ha? Marunong ako ng rock. Nag-drive ka ng brum ko.
Malayo-layo pang bibiyahin natin. Malayo pang drive natin. Nag-enjoy kayo and sana makapunta kayo dito sa magandang view ng Mount Mayon. Yan, dito sa Green Lava mga kapaps. Then, yung unang napuntahan namin, Green Forest ata yun, pero di kami tumuloy. So, dito kami napunta. So, kala ko di na kami tutuloy, pero yun, nakaabot pa rin kami dito. Salamat sa mga sumusuporta and marami pa tayong video gagawin. So, see you sa susunod na video. Peace out! Peace mga pops. Pababa. Atal sa sike, patabas pa energy sarap. Ba't nabibig pakbo? Pababa na kami mga pops. Bye-bye. Atal sa sike, patabas pa